Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jane's Secret Files. Si Jane na sinabihan ng kanyang mister na siya ay isang batugan, reklamador at walang ambag sa buhay. Hindi niya raw mahiwalayan ang kanyang mister dahil iniisip niya ang kapakanan ng kanyang mga anak. Rito. Ayaw niya raw na lumaki na broken ang pamilya nila. So, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin na nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Menli Chow. Kung paulit-ulit kang sinasaktan at hindi makuha at umakyat ang message, hindi ko na nabasa. Well, hiwalayan mo na lang. Pag paulit-ulit ka na lang daw sinasaktan, intentionally, let go na. Kasi yung pag-asa mo na magbabago pa, hindi na mangyayari yun. Kahit lumuwa pa ang iyong mga mata. O, ito sabi ni Red. Hi Jane, ayoko sanang sabihin pero parang sumpungin na demonyo yung asawa mo. Alam mo yun, may panahon na okay siya, may panahon ding para siyang hayop na hindi alam ang mali sa tama. Isa pa, insecure siya sa'yo. Ayaw niyang umaangat ka sa buhay dahil pakiramdam niya naiiwan siya sa ibaba. Samantalang makikinabang din naman siya sa anumang swerteng meron ka. Sana lang hindi ka patayin balang araw ng pag-asa mong magbabago pa yung asawa mo. Hindi pa naman huli ang lahat para iwan siya. Ikaw lang talaga ang magpapasya. Sana tama ang maging pasya mo. Happy New Year, Team Rocketeers, at sa'yo, DJ Rocky from Red. Gusto ko yung sinabi ni Red. Di pa naman huli ang lahat para iwan siya. Sadyang ikaw lang talaga ang magpapasya. Kailangan mo lang gawin, magdesisyon. Kasi kung tutuusin, grabe na yung pananakit sa'yo, ha? Ano siya, hunyango? Or ano siya, may iba't ibang klaseng personalidad? At kung meron man, sana makapagpa-therapy siya. Kasi lalaki yung mga anak ninyo na nakikita nila na ganun yung dynamics ninyong mag-asawa. Kumbaga living at home na ganun yung dynamics ng mga magulang na laging nag-aaway, laging nagkakasakitan. Parang napaka-toxic naman nun. Hindi healthy yun para sa mga anak. Eto naman ang sabi ni Cam Tolentino. DJ Rocky, alam mo, ang ganda mo at ang masasabi ko lang sa Secret File Sender, kung pangit ang ugali ng asawa mo, hiwalayan mo na lang. Thank you, Cam Tolentino. Hi din kay JC Contreras. Hello, mabuhay ka, Ma'am Shikels. Ito pa sabi ni Darwin Russell. Minsan madali ang magstay sa magkakarelasyon kung pareho kayong nagtutulungan na patibayin ang inyong relasyon. Pero para sa iyo, Jane, ikaw lang lumalaban, hindi ang asawa mo. Kaya please lang, isipin mo yung mga anak mo at sarili mo kung ano ang magiging kinabukasan para sa inyo kung ganyang masamang asawa at ama yang napangasawa mo. Hindi naman siguro masamang-masama. Siguro nandun lang sa masama. Ganyan. Charot darot. Ito naman sabi ni Noshido Lavin. Take it away. Okay lang yan, te. Mabon ka na lang. Hanap ka lang ito. Huwag ka na magtay sa hirap. Kunwari naintindihan ko yung first few words ninyo, Sido. Ayan, utang na loob po kung mag-BBM kayo sa akin, ha. Make sure na malinaw po ang inyong pagkakarecord ng voice message ninyo. Kasi kung hindi po, di hindi.
So, patayin nyo muna lahat ng mga may ingay sa paligid ninyo. I mean, off nyo muna kung ano yung mga tumutugtog, ganyan. Kung saan man kayo, hanap kayo ng lugar na tahimik, yan, pwede na kayo mag-voice message. I-record nyo na. Hindi yung ganito, pakinggan nyo ulit. Move on ka na lang at ka lang. Diba? Wala tayong marinig na matino. Kunwari naintindihan ko lang doon, good afternoon. Charot with the rot. Ito naman sabi ni Robert Terao. For me, isipin nyo na lang yung magiging kapakanan ng anak nyo dahil sila ang maapektuhan. Isipin nyo rin sila, yung ikabubuti nila, dahil yun ang ikabubuti nyo rin. Yun lamang po, and Happy New Year, DJ Rocky. Ito pa sabi ni Jomar Palulim, iwan mo na yan dahil kung ako sa'yo, hindi na ako papayag. At mag-ingat ka dahil baka mapatay ka niyan. Happy New Year, DJ Rocky. Hi din kay Bernard Laurehas na nagsasabing nakakalungkot naman ang buhay ni Sender pero kung paulit-ulit na lang siyang sinasaktan, hindi naman siguro masamang mang-iwan na siya. Magkaroon ng pagmamahal sa sarili niya. Siya ba ang dahilan? Kaya niya pinagtitiisan ang ugali ng mister niya? Huwag mo nang isiping magbabago pa yan. Matinding dasal ang kailangan yan. Shoutout po, Marife. Happy Tuesday, DJ Rocky. Hi din kay Charles Sancho. Ayan. Sinabihan ako ng asawa ko na ako ay batugan reklamador at walang ambag sa buhay. Ano ang ambag ng asawa mo? Sperm? Charot, darot. Oo nga, no? Ano ang ambag ng asawa mo kung gano'n naman pala? Sinabihan ka ng gano'n. Kapal din ang mukha ng asawa mo sa part na yun, no? Kaya nga sabi nila, the most important decision you'll ever make in your entire life is choosing who to marry. Sino ang pakakasalan mo? Sino yung gagawin mong partner for life? Sino? Well, nauna yung bata, bago ko yata kayo nagpakasal. And nandiyan ka na sa sitwasyon na yan, wala ka nang magagawa in the sense na napakasal ka na, nagkaroon na kayo ng anak. And ang priority mo ngayon ay mabigyan ng magandang buhay ang mga anak ninyo and as much as possible, kompletong pamilya. Pero again, babalik tayo dun sa sinabi ko kanina bago tayo nag-commercial break na magkaiba po yung kompletong pamilya doon sa masayang pamilya. Pwede kayong hindi maging kompleto sa pamilya ninyo in the sense na hindi kompleto yung miyembro ng pamilya, technicalities, yung pinag-uusapan natin. Pero masaya kayo. Meron din pamilya na kompleto sila pero hindi sila masaya. Nag-aaway-away, nagsasabunutan, nagkakasiraan sa social media, nagkakasuraan sa barangay. Hindi harmonious yung relationship, kumbaga. Anong mas pipiliin mo dun? Yung kompleto nga kayo pero ang gulo-gulo nyo naman? Or hindi kayo kompleto pero ang saya-saya ninyo, payapa kayo? At para maging payapa, minsan may kailangan kang tanggalin sa buhay mo. To be at peace, it requires a sacrifice. And that sacrifice is to let go of someone who gives toxicity into your life. Kung hindi ka na nakakatulog, gabi-gabi ka iisip kung tama pa ba yung desisyon na ginagawa mo o pinanghahawakan mo. O tama pa ba yung perspektibo mo bilang isang magulang tungkol sa pagbubuo ng pamilya o pagtataguyod ng pamilya. Baka kailangan mo lang huminga. Baka kailangan mo lang ng panahon para makapag-isip-isip. Hindi ko sinasabing huwalayan mo completely yung asawa mo, pero kung nangihingi ka ng advice sa programa kong ito at hihingin mo yung opinion ko tungkol dyan, wala namang masama na manghingi ka lang ng panahon at manghingi ka ng pera. Wow. Ba't kasama pera? Oo, kaya syempre hihingin ka na nga lang ng panahon o panggagastos mo sa mga anak ninyo. Total, siya naman yung nagtatrabaho o kung nagkatrabaho ka man din o
may responsibilidad pa rin yung asawa mo para shared yung responsibilities ninyo sa anak ninyo or obligations, diba? So, alam mo yun, hindi naman masamang humingi ng panahon sa asawa mo. At bukod doon, space. Para makapag-isip-isip din. Baka sakali lang maramdaman ng asawa mo na, ay oo nga no, parang nagiging masamang magulang na ako sa mga anak natin. Ay, yung mga ganun ba? Kesa dun sa same pa rin yung dynamics ninyo, same pa rin yung the way kayong magsalita sa isa't isa, same pa rin yung pananakit niya sa'yo, same pa rin lahat. So what do you expect? May magbabago pa kung pare-parehas at ganun pa rin yung routine ninyo, yung lifestyle ninyo. So may kailangan kang gawin para baguhin yun. Kung gusto mo ng pagbabago sa asawa mo, hindi mo makukuha yun. Seryoso yun. Kung gusto mo ng pagbabago sa asawa mo, iparamdam mo sa kanya yung pagkawala mo. Kasi dun mo malalaman kung yung asawa mo ay may pakialam sa iyo. Pag hindi ka hinanap niyan, baka ang ibig sabihin nun, nakahanap na yun ng iba. Charot! Pag hindi ka hinanap niyan, hindi ka man lang hinabol-habol, ganyan. Ang ibig sabihin nun, nakahanap na ng iba, or may nakaabang na ng iba, or may kailangan lang talaga sa iyo. Kailangan niya lang ng makakasama ng mga anak ninyo sa bahay. Because if the respect, trust, and love is no longer served, I don't think meron pang rason para panghawakan ang isang relasyon. Diba? Love, nandun pa ba? Respeto, nandun pa ba? Tiwala, nandun pa ba? So yung tatlong yun, kung wala na, parang ano pang pinanghahawakan mo mga anak ninyo na nakikita na nag-aaway kayo, nagkakasakitan kayo, na yung asawa mo binubugbog ka or whatever? Ganun ba yung gusto mong makita ng mga anak ninyo? Yun ba yung gusto mong kalakihan nila na nag-aaway yung mga magulang nila sa tuwing naglalaro sila? Na feeling nila normal na yun? Normal na may pag-aaway ang buhay mag-asawa kahit nga mag-jowa, di ba? Uso yung awayan. Yung mag-aaway pero hindi maghihiwalay. Pero pag ganyan na, physically abused ka na, emotionally tortured ka na, ibang usapan na yan. Meron nga tayong tinatawag na violence against women and children. And I think this is also part of that RA yun, right? Di po ako abogado. Ano lang, mapagmahal na DJ at future wife mo. Charot! With the rot! Charot! With the rot! So, yun lang naman, kabisyo. Sana ay makapag-isip-isip ka at maibigay mo sa sarili mo yung pagmamahal na deserve mo. Kasi minsan hindi naman kailangang pumili kung sino yung dapat magstay sa buhay natin, or minsan hindi naman natin kailangang piliin yung tao yung ibang tao sa buhay natin. Minsan ang kailangan nating piliin yung sarili natin. Yan lang. Sa mga kabisyo po natin na gusto mag-share na kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You were still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang, sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Jane's Secret File.